back to my channel. Today we're going to do another DIY project, a very simple home organizer. Okay, this is very exciting, especially for us women or for us moms. Okay, so this one will be very useful para sa atin, para sa mga accessories natin. And if meron tayong kikay na baby, ayan, very useful to. So we're going to do a clip and headband organizers. Okay? So, dalawa yung gagawin natin. So, isa para sa mga clips or bows. Ayan. And another one para sa mga headbands. Okay? So, napakadali nitong organizers na to. And very simple din yung mga materials. Okay? So, ano-ano yung mga materials natin. Okay, so alamin natin.
Sana nag-enjoy kayo sa ating napaka-simple pero napaka-chic na organizers na ginawa for today. 'Di ba? Napakadali lang, okay? So from our old frames, so kung wala naman kayong mga old frames, pwede naman kayong bumili. Tatanggalin lang natin yung mga yung glass part niya. So we really just need the frame itself. Okay? So ayun. Okay? So in this case, dahil luma yung mga ginamit kong mga frames, I have to paint them. Okay? So, para hindi halata yung mga, nasira-sirang part na. Okay? So, ayun. Kung wala naman kayong old frames, pwede rin naman kayong bumili. Okay? Marami naman dyang murang mga frames. I'm sure matutuwa din si Misha sa mga organizers na ginawa ko kasi hindi na siya mahihirapang maghanap ng mga clips niya and mga headbands niya kasi naka-display na lahat yon. So, kukuha na lang siya, pipili na lang talaga. Okay, so, ayun. Para sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa ating channel, kindly subscribe and follow me also on my Instagram account, KD Quintano, and on my Facebook page, Home by KD, for more home decorations and styling and home inspirations. Okay? So hanggang sa muli. Bye!